Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, magandang araw sa mga paborito kong DJs. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang mapait kong love story. I hope by sharing what I am going through, mabawasan ang sakit na nadarama ko. I am 50 years old, byuda, at active sa social dating apps. Dito ko nakilala si Kent. He made the first move. Nag-chat, nag-text, at nag-video call kami. Mukha namang matured na kaya nagulat ako when I saw him in person kasi sobrang bata. 20 years old lang, binata. I drove 2 hours at sinundo ko sa isang fast food chain. Dinala niya ako sa Saan dinala? Saan dinala? Lumabas ka agad yung dila ko eh. Dinala pa lang, lumabas yung dila. Grabe. Grabe siya. Anyways, dinala niya ako sa isang malaparaisong private resort. Konti ang naka-check-in that time kasi kasagsagan ng pandemic. Ang intense ng unang gabi namin. Uminom kami ng beer, nanood ng Netflix na may kahalong kisses and hugs in between. Umuulan nun. Kung yung mga K-drama may 18 episodes, nakapito si Kent that night. OMG! Ano ba ito sa radyo? Nasabi ko. Pitong episode. Mahaba-habang teleserye. Mahaba-habang laban. Oh. Nag-usap din naman kami. May girlfriend daw siya dati na same age niya pero it did not work out. May edad daw talaga ang gusto niya. During breakfast, sinusubuan niya ako kahit marami nakatingin. Kilig ako to the bones. We swam again after an hour and kahit may ibang tao sa pool, he kissed and hugged me. Kinuha niya pa ang phone ko at nirecord ang mga sweet gestures niya. I offered na ihatid siya nung pauwi na kami pero magpapasundo na lang daw siya sa papa niya sa kanto. Bago siya umalis, pinatugtog niya yung binibini at isinayaw ako. Ay, patugtugin mo yung binibini part. Ang ganda-ganda mo namang 50-year-old ka, te! Teka, kaninong binibini ba? Since 50 years old to, malamang kaninong version ng binibini? Hindi kay Zach to. Baka kay Zach, kasi ang pumili ay ang pinili ay... Jano Gibbs to. Jano Gibbs. Kasi 50 years old na, no? O sige, umayod. Ibagay natin. O sige, ibagay natin. Okay. Diba? Okay, sige. So, ayun na nga. Pag hindi bagay, tanggalin mo na lang, ha? Ibalik natin sa dating Oo. So, yun na nga, I offered na ihatid siya nung pauwi na kami, pero magpapasundo na lang daw siya sa papa niya sa kanto. Bago siya umalis, pinatugtog niya yung binibini at isinayaw ako. Alandi! Kalandi naman ni Ating! Kilig na kilig. Kilig na kilig. O yan! Bata! Sariwa! Itong binibini ba yung
Alin? Pinatugtog sa'yo? Ayun nga. Habang sinasayaw-sayaw daw siya. Oh, ganda. Hinahangin-hangin ang hair. Hinahangin yung hair, ganyan. Oh. Tapos yung naka-maxi dress, tapos hangin-hangin ng buhok. Oo, diba? Aura-aura sa Tapos resort. basa ang kilikili, di ba? Mainit summer kaya. Oo nga. Oh, anyways, kinuha niya ulit yung phone ko to take pictures of us. Hindi ko napigil ang luha ko. Wala pang gumagawa sa akin noon. Not even my late husband. When I got home, tumawag siya to make sure na nakauwi ako ng safe. Wow! Ganda. Kinis-kinis! Walang wrinkles! Grabe ka sa kanya. Hindi kasi part of 40 na tayo, meron tayong Oo. wrinkles eh. Buti na lang talaga, Hindi di ba? kita mga laugh lines. Oo, pero ito, Banat na oh, banat. banat na banat. Fresh ang exes. Botox na botox. Iba din. May pagtawag. Oh, Oo. nakauwi ka na ba ng safe? Kala mo, hindi nanganak ng ilan. Ang sikip. Ang kipot. Ang kipot-kipot, girl. Papapasana all ka na lang Ay, no? nako, so yun na nga. Ken was consistent. Laging in touch. Wala namang hinihinging regalo, pera o load. Araw-araw, he keeps me posted sa lahat ng ginagawa niya. Ipinapadala sa akin ng pictures ng niluluto at kinakain niya. Wow, talaga naman. And after a month, sinorpresa ko siya where he jogs. He was happy, kaya pinupuntahan ko na siya doon every month. One time, he went to my place. Nako, ayan na naman. Mapapasabak na naman yung si Ateng na butoks na butoks. Grabe tayo sa kanya. Doon sa bagay, malamang kilala naman niya tayo. Oo, Kasi tambalanista naman yan. Hindi yan susulat kung hindi niya alam. Na hindi niya alam kung anong isasabak niya. Actually, partner, buti na nga, bago ko, kasi 'di ba ang kwento ng Mahiwagang Burnay is always live. Ibig sabihin, we don't read it in advance. Kung kailan yung oras na babasahin siya, yun lang yung oras na babasahin namin siya para raw yes. yung yung aming reaction at expression namin ni Chuper. Buti na lang nabasa ko yung email nung writer natin, partner. Ang sabi niya, yung pictures for your eyes only. So may picture, partner. Gusto mo ba? Patingin. Patingin! Maritas na maritas! Patingin. For our eyes only, partner. Wait lang. Tatanggalin Alam mo ko na, sa email. itong writer natin nagtitrigger din eh. Ano? Paano tayo mag-react? Kaya nga kaloka. Wait lang. Oo. Sandali. Hindi ko kasi nakita yung picture. Oh, ito na. Ay, anong ihanda ko music? Ito lang, wag kayong wait lang kayo dyan. Para lang may picture in mind. So, ito si 50-year-old. Wow. Kita kilikili pose. Oh. Ay! Wag ba yan, oh! Itatago ko dito sa sleeves ko. Ayan. Ito. Ay! Patingin nga. Hindi naman. Pasaway kayo! Huwag mong ipakita. Ay, batang-bata nga. Pero okay naman. O, ito. Okay. Bilisan mo! Patingin. Okay. Okay. Parang tropa ko yung isa. Mukha nga ng tropa mo. So, wag ko daw pakita for our eyes only. Okay. Para magka-picture tayo in our head. So, anyways. Na-imagine ko ayan na. Kulot-kulutan si ate. Kulot-kulot si ate. Yung kulot niya, yung Oo. yung kulot ng araw. Anyways. Okay. So, ito na nga. Meron ba tong happy ending ba to? Anyways, one time he went to my place. Namasyal kami at kumain. Nung Pasko, dinalaw ko siya. Ibinigay niya sa akin yung favorite denim jacket niya and jogger pants. Wala na kaming pagkakataon para maging intimate, pero kontento na ako sa mga halik at yakap niya. Last January 10,
Alam niya na I will have my booster shot. Nag-text siya. Hydrate yourself there and have enough rest. Wow. Hindi na siya nagparamdam after that. Tinawagan ko at tinanong kung may problema ba kami at sabi niya wala daw, busy lang daw siya sa school. Hindi na naman nagparamdam so tinawagan ko ulit after 2 days. Busy lang daw talaga siya. 9th monthsary namin noong February pero hindi niya ako binate. Iniwan ako sa pedestal tambalan. Hindi na ako nag-reach out. Tinanggap ko na lang na I was ghosted. Kent, kung nakikinig ka, anong nangyari? Hindi ba nag-promise ka pa sa akin na susundan mo ko sa US after your graduation at pagkapasa mo sa board exam? Why did you ghost me? Palitan ko lang ng background music. Uulitin ko na lang parte para mas madrama ulit. Take 2. Kent, kung nakikinig ka, anong nangyari? Hindi ba ulitin ko ba parte? Nag-stop ka? Oo. Nag-stop. Ulitin ko ba ulit? Nag-stop ang background music. Halito ko, dami kong pinipindot. Wait lang. Pwede na po ba? Pwede na. Ulit. Go ahead. Kent, kung nakikinig ka, anong nangyari? Hindi ba nag-promise ka pa sa akin na susundan mo ko sa US after your graduation at pagkapasa mo sa board exam? Why did you ghost me? Hindi ako nagmamakaawa na mahalin mo ulit ako gaya ng ipinadama mo sa akin nung umpisa pa lang tayo. Ang hinihiling ko lang, stay for a while para maturuan ko ang puso ko na limutin ka. Iniiyakan kita gabi-gabi. Despite the pain, nagpapasalamat pa din ako sa lahat ng memories natin. Alam ko na stressed and pressured ka sa studies kaya hindi kita iistorbohin. And I pray na sana gabayan ka ng Diyos. Hanggang dito na lang Nicole and Chris, ang inyong broken-hearted na tambalanista, Nena. Pasensya ka na, Nena, ha? Oo, pasensya ka Nagtatawanan na. kami. Nagtatawanan kami. Akala naman kasi namin dire-diretsyong good nakakakilig, masaya. Hindi ko naman alam. Nakalimutan namin na yung first part pala of the kwento, sinabi mo na parang ano ba yun? May pinagdadaanan May pinagdadaanan ka talaga, 'di ba? Pero alam mo, Nena, happy kami for you. In fairness talaga dahil na-experience mo yung mga na-experience mo, 'di Yung ba? iba wala eh. Yung iba hindi nila na-experience 'yan, 'di ba? Yung Gustuhan iba man nila, pero gustuhin man nilang maka-7. Pero hindi, 'di ba? May isa nga wala. Correct. Ikaw, pito, sagad-sagad Correct. pa. Gustuhin man nilang isayaw-sayaw ng binibini, 'di ba? Oo. May pa background music. Gustuhin man nila na may Magsubo sa kanila. Pero wag ka napasubo sa awa correct, yung iba. 'di ba? Totoo. 'Di ba? Pero ikaw talaga naman. Oo. Napakabongga ng inyong naging relationship, 'di ba? So, ang pinakamahirap lang talaga dito is the ghosting part. Yun talaga yung nakakalurky kung bakit minsan yung ibang mga tao hindi nila masabi kung bakit. Minsan nga mas maganda na lang sabihin mo kasi kapag hindi mo kasi sinabi, may isip mo anong mali. Mas masakit. Diba? Mas masakit. Parang saan ako nagkamali? Para next time naman, alam niya. Next time na mapupunta siya sa isang relationship, alam niya kung saan siya magbabago, alam niya kung ano yung pwede niyang i-improve, ano yung dapat niyang tanggalin, yung mga ganun. Hindi ko mag-gets talaga yung mga ghosting eh. In your case, kay Nena, di ba naging kayo? Wala ka bang idea kung saan siya nakatira para alamin kung ano nangyari sa kanya? Kasi medyo nakakapagtaka lang na, pwede mong tawagan, di ba? Pero hindi mo natawagan. Oo. Pwedeng sige. Madaming hindi ko makontak, okay, pero
dahil mahal ko tong taong to at alam ko sa sarili ko na magjowa kami, di ba may agreement kayo, may relationship kayo, pwede ko siyang puntahan sa bahay. Pwede mo pa siyang ilaban eh. Correct. Kasi Actually. jowa mo siya eh. Compared sa taong hindi naman sila, tas bigla nawala. Correct. Yung sinasabi hindi mo nakausap. natin lagi na compared to people na walang label. Yes, Yung kayo may yes. label kayo eh, Yes, 'di ba? magjowa kayo, may nagaganap nga eh, 'di ba? Kung saan kayo nakakarating. At saka may monthsary. So ibig sabihin, kasi may mga iba may nagaganap pero hindi sila magjowa. Nakakaloka. Oo nga Nakakaloka. naman, oo. Yung iba nga may jowa na. Oo. Na iba, may ganap pa rin sa jowa ng iba. Ang daming ganap sa buhay Ang nila, dami. di ba? Pero yung sa inyo, may monthsary eh. So ibig sabihin, Oo. kumbaga parang clear Correct. kung what is going on between the two of you. Tama. Kasi may pag-celebrate eh. Di ba? May, Tama, na tama. every 11th of the month or every 15th of the month, di ba? May ganun. So, ibig sabihin, it is acknowledged that there is a relationship. So, tama si partner. Pwede mo pang ilaban. Pwede mo pang itanong, Nasaan i-push. siya? Oo. Correct. Kasi kung hindi mo lang siya makontak ngayon, pwede mo siyang puntahan sa bahay nila kasi jowa mo naman siya. Diba? Malamang kilala ka ng mga magulang. Kung hindi ka pinakilala na sa mga magulang, medyo medyo may butas ng konti eh. Pinakilala ba? Hindi ko na Oo, ano eh. hindi niya Oo. nabanggit eh. Baka lang tinan mo yung aspetong yon, 'di ba? Baka kilala ka pala sa bahay nila, kilala ka ng mga kapatid, alam mo kung saan siya nakatira. So puntahan mo, mag-usap Para kayo lang- bakit siya nawala. Para Ano mo- malaman, Oo. 'di ba? At ngayon kapag ka nalaman mo, tanggapin mo. At least alam mo na, 'di ba? Yun yung mahirap kasi nakakalurky talaga yung ghosting eh. At di maganda Yes. talaga para sa akin magkaroon ng closure. Kaya siguro itong message na ito or kwento na ito ay para sa iyo na nag-iisip na i-ghost na yung jowa mo. 'Di ba? This is your sign. This is the sign na hindi mo dapat siyang i-ghost. Ipaliwanag mo kung bakit. 'Di ba? Ipaliwanag mo kung bakit hindi mo na gusto, kung bakit wala na, kung bakit 'di ba? May iba ka ba? Ayaw mo na kasi ganito, 'di ba? Kasi yung you leave the person hanging, napakahirap kasi nun. Nakakabaliw kaya yan. Ako, I've been ghosted eh. Alam ko talaga yung feeling na anong ginawa ko? O kaya yung feeling na ano ba? Nakidnap ba siya? Hindi naman siya mayaman. Magtatanong ka, alam mo yung magtatanong ka, ba't siya nawala? May nangyari bang masama sa kanya? Kumbaga parang nakakapraning, nakakabaliw, nakakasira ng maayos na mental health. 'Di ba? So, wag kang mang-ghost. Ipaliwanag mo kung bakit. Tama. Have that courage, 'di ba? Be brave enough to say why. Correct ka. So, sa yun, Nena, usisain mo. Pwede. Diba? Pero pagka enough na yung usisa, tapos wala pa nalaman rin. Oo, nakahanap ka na ng sagot, hindi man verbal, yung sagot na nakuha mo, tanggapin mo na. Yeah. Diba na hindi kayo para sa isa't isa. Hindi natin alam kung anong Na dumaan lang dahilan. talaga siya sa buhay mo para Oo. makatikim ka ng 7. Na parang Ng 7 rounds, isipin mo yun, Oo, oo. diba? Tsaka yung pag ikot-ikot sa'yo sa sa pagsayaw sa'yo ng binibini, diba? Totoo naman, hindi naman lahat ng lalaki ganun eh. Hindi lahat ng lalaki can do that and will do that and will be proud to do that. Considering yung age I mean, nakita namin ni partner yung yung pictures. Hindi naman sa judge ka namin pero 'di ba? The age is obvious. 'Di ba? Pero pinaramdam talaga din sa ni Kent na ikaw ay bongga. Correct. 'Di ba? Ang ganda-ganda mo, ang ganda-ganda mo, haba-haba ng hair mo. Kamahal-mahal ka. Pwede ka pa palang mahalin ng ganon, pwede ka pa palang makatikim ng ganyan, 'di ba? So ibig sabihin talaga partner, ito talaga ang pagpapatunay na kahit 50 ka na, Oo. mainit pa rin. 'Di ba? Hot mama. Hot mama. Si ate. Hindi ba talaga, alam mo, mahirap talaga mag-base sa pictures o sa itsura ng isang tao. Kasi yung itsura ni Ateng, ni Nena, alam mo, para siyang yung teacher na teacher siya na hindi siya magsi-7 rounds. Sorry, so hindi mo talaga masasabi, no? Hindi mo isipin na Hindi mo ganun yung Oo, na magagaganon. Tumbling split. So, para dun sa mga nasa 40s, nasa 50s. Malapit-lapit ka na rin doon. There is hope. Oo. Mainit pa rin. Kasi may mga tao talagang ang hanap nila, ang kahinaan nila, ang interest nila ay yung mga taong mas may edad o mas meron. matanda sa kanila. May ganun so, meron po At hindi kayong, mo talo. may market. Meron market.
There is hope! Uulitin po namin, meron pong pag-asa. There is hope. Yan. Kasi sa akin mo, nasayang kasi. Di ba, malay mo, ito iniisip ko, baka merong hindi magandang nangyari kasi doon sa lalaki. O maaaring sobrang, di ba, hindi natin alam. O kaya hindi niya ma-process. Oo. Baka may nagsabi sa kanya na, ano ba yan, nagjowa ka na mas matanda, ito yung mga consequences. So ngayon, dahil bata siya, hindi niya ma-process yung ganun. Yun pwede Pinigilan ng mo. mga magulang. Oo, yung mga ganun. Pwede mo namang ilaban. Pero syempre, ang sasabihin din namin sa'yo, Nena, may consequences din kasi talaga yan, 'di ba? I mean, we are still in the Philippines. Pilipino ka, Pilipino tayo. Yung kultura kasi talaga natin, kahit na sabihin nating moderno, konserbatibo pa rin. So kaya ano tawag doon? Ready Yan. to face yung mga marites, mga marisol, yan, na nagagawa ng mga kwento tungkol sa inyong dalawa. At least mahanapan mo lang ng sagot, di ba? Na parang, ay kaya pala. O sige, O tatanggapin tapos, ko na. kapag ka nalaman mo, chikahin mo naman sa amin. Di ba? Para hindi Para may part yung mahibagong hindi muna yung kwento Hindi mo. lang yung part, para hindi tayo nag-ghost. Para rin tayong nag-ghost kasi nagtatanong tayo, bakit? Maayos naman. Oo Ang nga. ganda naman, di ba? Okay naman ang lahat. Tapos biglang all of a sudden, wali, nganger. Di ba? So may aabangan namin yung continuation ng Yes, Nena kwento ha. mo. Nena ha. Abangan talaga namin yan. Well, salamat Nena for sharing your story with us. And I hope, Kabisyo, wala ka sa sitwasyon na ikaw ay ginost. At kung ikaw nagbabala ka mag-ghost, wag na. Uulitin namin, ito yung sign. Ito yung reminder mo na wag ka mag-ghost. Be strong enough, be man enough, be a woman enough, 'di ba? Na nasabihin ang totoo kung bakit kailangan mong lumayo. Tama. Okay, Docs. Salamat, Nena! At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Partner, batiin lang natin na bago tayo mag-fanscan at bago tayo magpatuloy sa ating Facebook Live na ang Philippine Navy partner ay naghahanda na para mag-celebrate ng kanilang 124th year of Uy! being the nation's naval and maritime component force for the country's defense and security. Ayan. Malapit sa ating puso ang mga sundalo kaya binabati naman. natin sila. So, malapit na silang mag-celebrate ng kanilang 124th year. Ayan. So, more details later. So, congratulations. Congratulations. O siya ha. Good luck, And good luck at again, Kabisyo, ulitin lang po namin ha. Fanscan, susunod na sa pagpapatuloy ng ating Facebook Live. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yon! Love Radio.